thank you, Lord, and the closing prayer with our elders. King shall be added unto you. Hallelujah. Ano naman itong isa, sa sundown worship, Lord. Hindi mo ngatakan sang balangkit. Among natagan tayo, Lord. Hindi mo kami nakasala sa paksya, sa buhat, sa pulong sa nung na. Among Nagsaan siya ng balik, unyada doon kita dito sa langit. Dito wala na'y kagulanan, lundun kalipay-way katapusan. Hi guys! Dunay katapusan, yung nagsaan siya nga mabalik, unyada doon kita dito sa langit. Dito wala na'y kagulanan, lundun kalipay-way katapusan. Lugag kaluwasan, sa kang Jesus mo lamang mabatnan. Ang tanan mong nakapakyasan, sa iyang dugo kahugasan. Kung nagsaan siya na mabalik, unyada doon kita dito sa langit. Dito wala na'y kagulanan, lundun kalipay-way katapusan. Kung nagsaan siya nga mabalik, unyada doon kita dito sa langit. Dito wala na'y kagulanan, lundun kalipay-way katapusan. Lundun kalipay-way katapusan. Lundun kalipay-way katapusan. mga karano, kay giganta sa ito naman po sa mga eksperyensya sa aton nga kinabuhi nga makahimok kita sa pag-enjoy sa beauty sa creation niya gihatag mga kaigsunan. Ano nga ba pilit ko nakadlok mga guys sa magatabang sa kwa. Binutabangi ko kung isang answer. Hindi maganda ko matag na ang answer ng kunan. Kumana ko ba sa question ng gas na? Ang tunay